Masimeri. Yan. Ito kami sa Masimeri. Sa Masimeri Cove. Yun. Ayun na. Saan? Ay, oh, yan na. Ay, susum ko to, susum. Doors, I'm a fool for your love. Hello, good morning. Sa ngayon ay pupunta tayo ulit sa sa Sual, sa Masimeri. Titignan natin kung anong meron sa Masimeri Beach. Kasi bawal, sinarado kasi yung Bagbag Beach, imbis na doon po kami ay sinarado daw. Kaya no choice kami, doon kami sa Masimeri. So ride safe po tayo guys, naka full gear ako. Bali punta tayo ulit doon. Tara na. Tara guys, ulit na tayo. Titignan din natin yung consumption ng gas ko ngayon na mataas. 120 pesos na gas ay abot lang siya ng 50 kilometer. Grabe talaga. Sobrang lumakas yung motor ko. Lumakas na gas talaga. So nakalimutan ko pala yung speaker. Sorry Pop, RJ Jet. Sorry talaga. Hindi ko nalagay sa hindi ko nalagay sa aking bag. So matapos ko lang nagluto, kaya nahuli ako ngayon. Nagluto pa kasi ako ng laing saka yung kilawin, yung balat. Tama na lang tayo. Magpuntak ko lang to. Bip ating subscriber mga pop, dahil nasa 1.3 na ako. Oh no! Hirap talaga ang mangisda. Ang hirap mangisda. Ang hirap kumuha ng banana. Dito na tayo sa Lingayen. So kakanan tayo dyan guys, papuntang Sual. Turn right po tayo. Pwede tayong dumiretso rin, pero karamihan ito maraming alam daan na ito. So dito na tayo dadaan, huwag na doon sa diretso.
tayo guys. Turn left tayo guys. Yan, tapos dire-diretso na to. Pagdating ng Labrador, turn right tayo ulit. Salsa pa rin tayo. Dito tayo sa Labrador 7-Eleven. So always ride it. Today is Sunday, November 29. Shout out. Hello. Nandito sila. Si ate ko. Saan kaya sila pupunta? Saan kayo pupunta? Shout out sa Isuzu. Alright, nandito sila. Shout out sa mga riders.
Ano maglaro? Okay, nasa Little Baguio na tayo guys. Nakakita tayo sa Little Baguio. Ako ulit. Siraan si Kuya. Naman ang Marshall sa kanila. So, guys, balik tayo sa dati. Balik tayo sa dati. 147 30 kilometers na. Till 3 hours later. Tara na. Oh, tapos pinipiga ko lang eh. Ito. Biglang nagbabawas. Nang? Nagbabawas. Ano yung nagpabawas? Ito sir. Baka sa ano, may nabalik. Babalik sa Trechera? Oo sir. Hindi ka ganun, segunda yan. Ano ito tayo tam? Oo sir. Ano yan, sa loob ng makina? Baka malambot yung ano. Hindi parang delikado, gaganong ka, di ba? Tumatalon. Baka yung baka mamaya kumahalo ka, diretso eh. Dapat kailangan pala alerto dyan, no? Ikaw na sirin, mauna ka na sirin. Hindi ko rin alam to. Sirin dyan. Malapit na yata. Okay, let's go na naman kami. Ganda na saan, oh. Alright. Hi. Ganda na saan. Expected. Maganda. Malapit na tayo.
Talagang doon sa kanan. Yung sa may elementary. Igigilid ko muna tayo.